mga idol. Condolence kay Giant mga idol. So yun na nga mga idol no. At wala pa si Giant mga idol. At yun na nga mga idol no. Iwan natin dito mga idol. Alis na tayo mga idol dahil sa may lalakarin pa tayo. May pupuntahan pa tayo mga idol. At yun na nga no. Condolence sa'yo Giant. What's up mga idol at nagkita na naman tayong muli. So yun na nga mga idol no. At yun na nga mga idol no. Si Giant mga idol. Yun na nga no. Magpapagpag tayo mga idol no, sa TGRC. At yun na nga mga idol no. Pangasinan. So yun na nga no. Ngayon Webes. So yun na nga no. Bukas mga idol no. Bukas pagdating nila Giant. At yun na nga. Sana samahan nyo ako na mga idol. Samahan nyo ako magdasal no. Makawi sila Giant bukas. Dahil yung nga itatalpak natin sa BBC mga idol. Para sa derby mga idol. Sa third lap derby mga idol. At yun na nga no. So tara na. Let's go sa loading station ng EBSA. Kumusta mga kukuy? So yun mga idol no. So yun. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. At yun ang ano. At andito na tayo ngayon sa loading station ng EBSA mga idol. At yun ang ano. Syempre ngayon na buwan ng Setyembre 21 mga idol no. At yun araw ng Webes. Yun ang ano. At yun Bermans mga idol no. Malapit na. Yun ang ano. Merry Christmas sa lahat. Yun nga mga idol na. So ngayon mga idol na release point nito mga idol na sana sa San Quintin, Pangasinan. At yun na palayo mga idol. At syempre na itong tatlong mga idol na. So yung dalawa dito mga idol ipapagpag lang natin mga idol. Papagpag natin no. Kasi yun nga no, bukas mga idol no, Biyernes no, may loading sa BBC mga idol no. At yung third lap mga idol. So yung dalawa natin dito no, nakasali sa sa derby mga idol ng BBC. At yun ang bukas mga idol no, bigan na mga idol. Yun ang at yun at isa lang magiging warrior natin dito sa TGRC. Yun mega shoutout no, TGRC KFC. Yun mega shoutout yun sa mga kalapadis dito no. Kasi lang dito ngayon kasi mga idol no, kanina pa siguro yung mga kalapadis mga idol pabugso lang mga idol. So time check tayo mga idol no, 7:43. Yun ang ang oras na ito. Hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales. Yun ang at yung mga idol na yung mga warrior natin mga idol na alagang Kalapatids. Yun ang mga idol na solid na mga idol na. Syempre mga idol na may konting halo lang tayo mga idol na. Inalawan ko lang ng konting mani at yun moringa powder. At yun ang mga idol na. So yun na magtatalpak tayo mga idol. So balitat lang mga idol na. At yun ang ilalaro natin dito sa TGRC si Bibi Mola. Yun na nga sana lang maging consistent si Bibi Mola bukas. Yun naabangan natin mga idol. So yun na samahan nyo ako mag-abang. Yun ang mega shoutout dyan sa lahat ng mga Kalapatids. So mga Kalapatids, pero walang Kalapatids mga idol na. So napaka pa ng mga idol. Masyadong maaga pa mga idol na. So 7:41. So yun ang hanggang alas 9 naman turito mga idol yung talpakan sana dito sa EBSA. Ngayon nga mga idol yung mga Kalapatids pabugso-bugso na lang. At yun syempre mega shoutout sa masipag nating coordinator dyan ay Boss Jazz. Yun at sa kanya may bahay mega shoutout. At yun ang mga idol no. At magtatalpak na tayo mga idol no. At yun kasi may lakad pa tayo no. Kasi tayo mga idol, busy tayong tao mga idol no. What the fuck?
no? Ayan. So, magtatalbak tayo. Si training. Gaming, italbak mo na yan. Shoutout ka na ba si Chits? Ano, yun. Ayun dyan mga idol, ulitin natin Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni si Ronald Gonzales mga idol. Siyempre yung mga warrior natin mga idol, no? Alagang Kalapatids. At siyempre mga idol, yun nga pala mga idol, no? Dahil sa tagulan yun mga idol, no? Uso yung sakit. At yun ang at meron naman tayo dito probiotics mga idol ng Team Donate. Yun ang mga idol, no? At halagang 150 lang mga idol, no? Napakaganda mga idol, napakasolid mga idol, napakaganda pang condition sa mga ibon natin mga idol, no? At yung Team Donate mga idol, at sa mga gusto mag-avail nito mga idol, no? Pa-contact na lang si Kevin Musni. Yun ang pa-contact na lang mga idol. So yun ang mga idol na usap-usap lang. Alright, so yun ang magtatalpak yung ito yung yan ako magtatalpak na mga idol. So yun na. Aba, wala pa. So tatalpak muna natin mga idol. Mga idol na sana sa mga viewers natin dyan, no? Sa mga viewers natin dyan mga idol, no? Siguro, kaya lang kilala nyo naman siguro ito mga idol kung sino ito mga idol, no? Si Giant mga idol, no? Napakalaking ibon na ito mga idol, no? Kasing laki siya ng bantam. So yun ang mga idol, no? Solid dumipad si mga idol, si Giant. At yun ang so ipapagpag natin dito ngayon sa TGRC mga idol. At yung sana bukas mga idol, no? Bumalik siya. At yun ang iba tayo mga idol, style natin mga idol, no? Ayun. Loading ng KFC mga idol. At yun ang bukas mga idol, loading ng BBC. Ipapagpag natin ito mga idol. So yun ang mga idol, no? Wala kang wala. So nasakay natin to. So yun mga idol, yung pangalawang warrior natin ng BBC mga idol, na solid din to mga idol. Solid pumalo to mga idol, no? Yun mga idol, yung Gracie natin mga idol, no? So ito na mga idol, kasama to mga idol. Pandonate natin sa BBC mga idol, no? Yun wala kung wala mga idol. So pero tiwala ko sa mga warrior to mga idol, no? Pinakain na idol ang sarili nilang tae mga idol. So mga solid to mga idol. So bukas mga idol, samahan nyo ako mag-abang. Babalik at babalik to. Mga idol na, so bibi mo lang mga idol. So mega shoutout sana sa boss neto na si Tuni Mola. Mega shoutout sa idol, no? Nilalaro natin dito mga idol, sana sa TGRC mga idol, si Bibi Mola. So subukan natin mga idol kung papalo siya mga idol, no? So parang ito na yung huling halakak ni Bibi Mola mga idol, no? At parang feeling ko mga idol, dito na siya mawawala. Sa TGRC. Tatalpak na natin mga idol, no? Mga idol, no? Ang lakas ko talaga mga idol, no? Ano ka mga idol? VIP ako rito mga idol, no? Ako! Tanga! Inutil! Tarantado! Solong-solo ko tuloy ito mga idol. Nag-iisang ako lang mga idol, no? At yun ako mga idol, no? Mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids dyan. Yung ka mga idol, yung pangmalakasan kong training box mga idol, no? Pangaso. Yun ang so mga idol, sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, no? Please pa-subscribe naman sa YouTube channel ko mga idol. At yun ang at maraming salamat sa inyo lahat. So yun mga idol, dyan mega shoutout sa kalapatids natin, no? Tropa. Yun, timaswang mga idol, no? Raymond sa tayog mga idol. At yun mga idol, hanggang dito na itong video na ito mga idol. At syempre, no, bukas samahan nyo ako mag-abang mga idol. Titingnan natin mga idol kung consistent ba yung uwi ni Giant. So yun mga idol, hanggang dito na ito. Bye bye. The next day. Kumusta mga kukuy? Yo, what's up mga idol? So good morning. Magandang lalaki po ako sa inyo lahat mga idol. So yun na nga mga idol, no? At yun, ayun na nga mga idol, no? At yun abangan time. At yun na nga mga idol, no? September 22. At yun na nga gabi nagkarga tayo sa loading station ng EBSA mga idol, no? Sa TGRC. Yun na nga mga idol, no? San Quintin, Pangasinan. At yun na nga mga idol, at talagang palaya yung mid-toast ng ibon natin mga idol, no? Yung pagpag ng ibon natin mga idol. At yun na nga, no?
94 kilometer air distance mga idol, no, from Quintin, Pangasinan to papunta rito sa pinakamagandang loft natin mga idol. So yun na nga at yun, palayo ng palayo mga idol. At yun na nga mga idol, mag-aabang na tayo mga idol kasi na nga sumapit na mga idol ang oras ng abangan. So yun na nga mga idol, no, at yung time check tayo mga idol, 7:21. Alright, so yun na nga at yun na nga mga idol, sa speed na 1.4 mga idol. Yun na nga darating ang ibon ng 7:28. Yun na nga 7:28 mga idol, at talagang napakabilis na mga ibon. Yun na nga, at sana all. Ayun na nga mga idol, sa 1.3 naman mga idol, no, is 7:34. At yun na nga, at yun, mabilis na mga ibon mga idol, 1.3. Pagdating dito sa loob nila mga idol, sa loob nila, pag uwi ng ibon nila mga idol, wala na mga balaybo yan mga idol, no? So buntot na lang manitira mga idol. At yun na nga mga idol, sa 1.2 naman mga idol is 7.40. Yun na nga 7.40 yung speed ng ibon natin, ibon nila. At yun na nga sa 1.1 naman mga idol, at sa 1.1 ay 7.47. At syempre, ito yung paborito natin mga idol, no? Yan yung 1.1 na yun, 1.1 tsaka 1,000, no? Yan yung speed ng ibon natin mga idol, no? Hindi na sana, wag na sana silang bumaba pa dyan mga idol, no? Sa 1,000 naman mga idol is 7.56. Yun na nga mag-alas 8 mga idol. So yun na nga talagang napakabilis sa mga ibon nila mga idol. At sana lang mga idol yung warrior natin mga idol na si Giant mga idol, at yung Gray Seal natin mga idol, at lalo na si Bibi Mola mga idol, no? Bumalo naman ng 1.5 mga idol. Yun na nga mga idol, no? Yun na nga mga idol, 1.5 mga idol, no? Yun na joke lang, no? So kahit 1-1 lang mga idol, no? Masaya na tayo dyan mga idol, no? Yun, San Quintin, Bulacan. San Quintin, Pangasinan mga idol. At yun na nga mga idol, napaka-excite mga idol, no? At yun napakasarap mag-abang ngayon mga idol, kasi yun napakaganda ng panahon. Sino nga maganda yung panahon mga idol, no? So yun, walang kulimlim, walang ulap mga idol. At yun, napakasarap mag-abang ngayon mga idol. At yun, mega shoutout mga idol at TGRC. Yun na nga yun, sa mga poging coordinator ng iba't ibang sulok ng Pampanga mga idol, no? Ng Angeles mga idol, no? Mega shoutout sa lahat ng coordinator. At syempre sa dalawang pinuno ng TGRC, KFC, yun, mega shoutout mga boss. Mega shoutout sa inyo, no? At yun na at yun, abang-abang na tayo mga idol. At yun, syempre mag-shoutout muna tayo mga idol. Ito yung mga solid nating supporters mga idol. Solid nating sumusupport sa munti nating channel. At yun, mega shoutout dyan kay Jace Pina. Alright, no? Mega shoutout idol. Yun na mega shoutout sa inyo. Salamin ko nahuhulog. Iba talaga mga idol, pag mga pogi nahulog yung nahulog yung salamin, no? Yun na So yun nga mega shoutout kay Benmar 2 Brothers Love. Yun nga Team Aswang to mga idol, no? At yun, mega shoutout Mar, no? Mega shoutout sa'yo. At syempre, no, sa idol nating si Idol Boyet Duran. Yun nga lumalaban yung mga ibon nila mga idol, no? Habang si Boyet Duran mga idol nasa US mga idol, tumira ng 3 points. Pasok. Alright, yun nga mega shoutout sa'yo, no? Idol Boyet Duran. Yun nga at sana good luck sa ibon natin mga idol. Sa ibon nyo mga idol, no? Good luck mga idol, no? At happy flying. Yun na sana makauwi lahat mga idol, no? At yun, nagkarga nga sila kagabi mga idol. At yun, abangan time, no? At si commander niya nag-aabang ng ibon ngayon mga idol. At yun kay Mark Tonga Angelo, mega shoutout idol. Mega shoutout sa no? At syempre kay Jason Lino, mega shoutout idol. Mega shoutout dyan sa mga solid natin supporters dyan, no? At yun, ramdam ko talaga mga idol, no? 1,300 na tayo mga idol, no? At yun, September 22 mga idol, no? At yun, nalalapit na ang Pasko. Alright, Merry Christmas and Happy New Year mga idol, no? Yun na advance tayo mag-isip mga idol, no? At isa mo ng music dyan. Alright, yun na nga mga idol, no? At yun. At syempre mga idol, mag-aabang na tayo mga idol, kasi malapit na talaga mga idol, no? Malapit na mga idol, no? At syempre mga idol, time check tayo uli mga idol. Yan, 7:25 mga idol, ang oras ito ahead sa inyo ng ginataang lugaw. Alright, so yun nga yan, mag-aabang tayo mga idol. So yun nga dalatibo natin mga idol, nasa mga 1.1 yung speed mga idol, no? Nasa mga 7.47 or 1,000 mga idol, 7.56. Alright, so yun na, abang bilis sa mga ibon na ito mga idol, ayun, nagmamadali sila mga idol, may nagbibictory mga idol. May nagbibictory. Ayun na. So yun na hanggang na lang tayo mga idol. Hanggang tingin na lang tayo sa mga ibon dito mga idol. Sobrang dami mga idol, no? Ayun na mga idol, sa speed na 1 to mga idol, dami na dumadaan mga idol, no? Yun na Pero sa atin wala pa rin mga idol.
Hindi na nga. Ayun na. Ang tigas sa mga ibon nila mga idol, no? Sobrang titigas sa mga ibon nila. Yung atin wala pa mga idol. Kahit isa mga idol wala pa, no? Ayan, no? Si Giant yung inaasahan natin mga idol na darating ngayon mga idol, no? Sa speed na 1-1 mga idol. Speed na 1-1 mga idol, no? 747 mga idol. Ayun na nga, 744 na, 744. So yun na nga mga idol, no? Sino to? Yung Grizzle natin mga idol, no? Ayun na mga idol, no? Una mga idol, no? Ayun yung Grizzle natin mga idol, no? So naunahan si Giant mga idol. Sino mga idol, time check tayo mga idol, no? 7:49 mga idol, no? So 1-1 plus mga idol yung speed niya mga idol, no? Ayun na nga mga idol, no? Ayun na. Ayun yung Grizzle natin mga idol. So yun na nga. Ayun, first bird tayo mga idol, no? Ayun yung Grizzle natin, no? So yun, 7:49 mga idol. Ayun na nga mga idol, no? Yung 1-1 na speed mga idol, no? Is ano, yung 1,000 na speed mga idol is 7:56. Yun ang ano, time check tayo is 7:49. So yun nga mga idol, no? 1-1 plus mga idol. Yung speed nyo mga idol ay 1,000 plus mga idol. So yun nga mga idol, na himala mga idol, no? Himala mga idol, no? Naunahan si Giant mga idol. So wala pa si Giant mga idol, no? So dalawang ibon pa hinihintay natin mga idol, no? Si Bibi Mola tsaka si Giant. So wala pa nga mga idol. Ayun na nga, no? So abang-abang tayo mga idol, no? Abang-abang pa tayo mga idol. So yun nga mga idol, no? So magkasunod din lagi itong dalawa na ito mga idol, no? So basta tuwing laging dating ni ano mga idol, ni Grizzle mga idol, no? Lagi siyang ano mga idol, parang pipilay-pilay siya mga idol, no? Di natin alam kung bakit mga idol. Basta tuwing dating niya lagi mga idol, ganun yung ano niya, ganun yung style niya mga idol, no? Pilay siya. So yun nga ano, at yan, napaka-thankful talaga mga idol, no? So first bird natin si ano, si Grizzle. Yun nga ano, na-overtaken si Giant mga idol, no? At yun, magkasunod lang dalawa din, wala pa si Giant mga idol, no? At si Bibi Mola mga idol, wala pa rin mga idol. So yun nga ano, maya lang konti mga idol, dito na yun mga idol. Sino ang mga idol sa ibon tayo mga idol? Napakabilis mga idol. Bibi Mola mga idol, no? Bibi Mola. Sino ang mga idol, no? Si Bibi Mola mga idol. Yun ang mga idol, no? Ayun. Condolence kay Giant mga idol. Napakabilis si Bibi Mola mga idol, no? Ang bilis bumaba ni ano. Yun ang walang kaingalingan si ano mga idol, no? Si Bibi Mola mga idol, no? Mukhang tumukod to mga idol, no? Time check tayo mga idol, 7:56 mga idol. Yun ang mga idol, na pasok pa rin mga idol sa 1,000 yung speed ni ano mga idol. Speed ni ano, ni Bibi Mola mga idol, no? So yun na nga, wala na si Giant mga idol, no? Yun na, condolence kay Giant mga idol. Condolence kay Giant mga idol. So wala pa si Giant mga idol, no? Ayun na nga. Baka doon na siya tumira sa ano mga idol, sa San Quintin, Pangasinan. Ayun na ano. At yun na nga pala mga idol, no? So wag natin kalimutan mga idol, please naman mga idol, na pa-support ng Aliana Lop mga idol, na sayan sa lop ng kapatid ko mga idol, sa left lop ng utol ko mga idol, na please naman mga idol, pa-support naman sa Aliana. Ayun na, nang hina si Giant mga idol. Nawala na mga idol. So right now, so napakataas pa ng araw, napakataas pa ng oras. Hintayin pa natin mga idol, no? Hintayin pa natin mga idol. Iba yung lipad ni Giant mga idol, no? Si Giant mga idol, na pang ano, pang LBC mga idol, no? Long distance mga idol. LBC long distance si Giant mga idol, no? So yun nga, wala pa si Giant mga idol. Malamang tumukod muna siya mga idol, no? Yun, nakiano muna sa ibang loft, nakikain muna. Alright, so yun na nga. Wala pa natin ito pa mga idol, na sa ano, Jojo Boko Vendors mga idol, na please kindly support mga idol, Jojo Boko Vendors mga idol. At syempre, marami kayong video na mapipili dyan mga idol. At yun na nga mga idol, no? Let's abangan again. So yun na nga mga idol, no? Eto na si Giant mga idol. Yun na nga mga idol, no? Katap si Giant mga idol. Alright, so kada pa nakarating pa rin mga idol, no? Ayun na mga idol, no? Ang bagal ni Giant yan mga idol, no? Sino na dumating sa mga idol, no? 8:40 mga idol. Ang bagal ni Giant, no? Uhaw na uhaw. Yun na ano, naghanap ng tubig. So pasok ka na rito, diretso ka na sa ano, diretso ka na sa loob. Ano ba nangyari sa'yo? Saan ka galing? Alright na, so yun ano, baka nagana pa ito mga idol, na baka pumunta pa ito ng Claveria mga idol. Talagang napakabagal ni ano, napakabagal ni Giant mga idol. So yun na nga. Alright, so okay lang mga idol, at syempre mga idol, na see next ano mga idol, na sa bukas mga idol. So masakayan ulit bukas mga idol, na sa ano, sa BBC. At yun na nga. So sana lang mga idol, no? Makayanan pa ni Giant yung ano, yung ano, bigan mga idol.
So ayan. Pero hindi man siya mahingal mga idol, no? Malamang nagpahinga to mga idol. Ayan o. Puno siya mga idol, oh. Puno si Giant.